Baka magintiro na yan. Este na siya, pre. Ikaw siya, kung ano ba kalit? Dahil nagkaroon ang panahon, kanilang panahon, Di na kita. isang una kong mangyag ka, kinahalang mamisita. Karapatan na kay high-tech na sintura ang gamito. Ikaw sutong sa iyong uyang halok-halukan ang sindon. Sabihin mga hindi hadlang upang tumakas ka. Tumakas ka. Iiwas pag-ibig mo, dapat nga'y tumaban ka. Ang sinangalaw, ang iwan rin ay nagkanang pinuanan. Magaling reply, ayaw tugay-tugay, sipon mo patay-patay. Sipon ko nakagumaon, dili mo tingog ang ringtone. Sipon ko nabaratoon, nindot ni dili kawaton. Mauna! Okay, napagin ko yun na. Hindi, ito at seryoso. Napagin ko yun ba? Ay, ito lang. Good! Puto na meron, pinag-video yan. Mag-sindahan ako, pre. Hindi ngayon ng panahon na para sa iyo. Para sa iyo! Huwag mainis dahil ganyan ang buhay ng dulo. Ng mundo! Huwag mawawalan ng pag-asa dahil hindi na ligaya. Saan Ang isip mo'y may bukas pa na may saya. Sabihin man ay hirap lang upang tumakas ka. Huwag kang iwas pag-ibig ko, dapat nga'y tumagay ka. Ang kailangan mo ay isang red horse na pag-iway ng loob. Puto! Ang isang red horse ay tumatagal sa magandang usapan. Ikot ang baso, may hindi laging iat sa akin lamang. Sabihin ko sa iyong kasunod, basta't maghintay ka lamang. Sana all! Sige lang, may king ko yung maniubod. Muna! Ang kailangan mo ay isang red horse papatibay ng loob. Ang pulutan ay di pinapapat at madaling maubos yan. Ikot ng baso ay hindi laging iwan sa akin lamang. At sabihin mo sa iyong kasunod, basta't maghintay ka lamang. Uyab! Uyab mo! Oo, ayun ko ni. Uyab ko! Okay okay na. Yan na. Advert ko lang to. Advert na to. Advert. Yan! Bakit tala ko?